Let's talk about ShopMore credit card from BDO. It's El the Marvel and welcome back to my channel. Actually guys, wala talagang balak mag-review sa card na to. However, due to some requests and questions, I will try to make a review of this credit card. Now, bakit ko nasabi na wala akong balak mag-review sa card na to? Kasi guys, to tell you honestly, itong credit card na to, wala naman siyang pinagkaiba sa mga basic credit card na meron tayo dito sa Pinas. Pagdating sa annual membership fee, interest rate, interest fee, same lang po talaga siya. Kung meron mang pinagkaiba sa card na to sa ibang credit card na meron tayo dito sa Pinas is yung meron ka ma-receive na SM Advantage card once ma-approve ka sa card na to. And yung SM Advantage card na yun is for free. So, nangunguna ka sa mga notification na SM Advantage card and BDO whenever na meron pa-sale si SM. Pa-sale si Watson, si SM Department Store, or sa SM Appliance at kung ano-ano pa. Like, super updated ka sa mga ganyan. So, yung card na to parang ginawa talaga siya for SM transactions. So, pwede to sa mga mahilig talaga mag-shopping sa SM. Paano naman yung mga promotional offers ni BDO? Well, na-avail mo pa din naman siya kasi nga yung ShopMore is from BDO naman. Pagdating sa mga installment program, balance conversion, balance transfer, yung mga ganon, na-avail mo pa din naman siya. Pero not all pagdating sa promotional offer kasi si ShopMore meron siyang sariling promotional offer na exclusive lang talaga for SM. So kung tatanungin nyo kung i-recommend ko tong card na to, siguro sa mahilig lang talaga mag-shopping sa SM and siguro yung mga nagbi-build ng credit scores nila. Pero guys, I tell you, kung gusto nyo talagang mag-gain yung trusts ni BDO, like okay lang na mag-apply ka sa card na to. Kasi I tell you guys, pag nag-gain mo yung trust ni BDO, mag-offer yun sila ng mga magagandang products sa'yo in the future. So, yun lang naman. Wala masyadong ma-review sa card na to. Pero, I hope that you will still consider ShopMore credit card from BDO. And I hope that you learned something about this review. Again, this is Elil the Marvel. If you're new to this channel, please don't forget to subscribe. Have a great day. Bye!